nakabahan din, hindi. Yung model na pinakita sa bahan pa pala ng alam. Kami yung magbayan. Tumatawa yun. Ako muna yung doon sa labas, maganda na. Pagkata po. Kaya pinihaya ko rin ka daw pupunta na siya. Amas na. Sabi niya, ako na lang magluto ng pasit mo pag nagpahalan na kayo dito lang. Agad na rin ka kami. Pagkaano ko ba tayo? Sa Shopee? Oo, ba't ka? Oo, ba't ka? Yung... Cancel. Extended. Nasa ako. Hindi, sa Taipei. Nagkatipay ako kasi sa Ano po may kaya nga eh. Yun. Kaya, yun. eh, sinabasa ka mo sa nagreklamo. Kasi, ano daw po, Mamigyan ba yun? Mamigyan lang po kasi. Nasa dami daw po na yun. Wala ko park ka eh. Sige, ano lang pinawagan mo? Eh, sa inyo. Ikaw ba? Sa akin po, ano ganun din. Ang nabibigay, ang nabibigay sa akin, ano po yung pastor po natin. Ano yun? Yung sila po yung nagbibigay. Nagbabahay-bahay po yung pastor natin. Ay. Oo. Ganda bro. Tumatamot na tayo na one time. Sigurahin mo ako yung bibigay namin sa... Hindi lang sa... Hindi lang. Eh, Bigla na yun. bibigay sa... Ito pa may Sa plastic. Sabi nila mo, may mga ano tayo mo interview sa Sa ano dun sa barangay. Ano yun? Pag yung ulang sa mga yun, Dito sa gitna yun. ikaw, yung tampas nyo ng daw sa Malaki po yung pamilya. video. 8,000. 10,000 lang po. Pwede pasok pa. Ha? 10,000 ang binigay lang yun. Ito, one time mo. Pag-pay na. Bago na. Pag-pay na. Ano na yun? Ano ko pa eh? Nagpila doon. Ano pati doon? Ha? Parang ano pang limit boot. Ayan na eh. Mamaya natin. Yung tatlo yun.
Meron kasi si Kelly. Ano, dumaan mo. Kasi mga military ko mga dumaan sila. Pero pagkatayo mo yung birthday, pagpunta na Pero sa... nakita ko mga Nabalita ako. Yun. Di ba yung mga gusto kung ganyan natin sa isip? May tao sa balita na nasa trabaho ko. Spend ko naman. Tingnan ko sa sila. May tao ko. Yes, doon. Pero ba? Pero ba yung ginagawa? Kailangan mo iwan mo na talaga. Pagka narinig ako ng password ko na Pero ito, prayer naman ako. Sinibigyan ko lang ito. Yun nga sa work ko, yung ano doon, sinarap yung shield ko, si Ocean, kasi dumaan din yung mga milita. Sarado ko eh. Ngayon, ano ito, yun. Eh, malapit ka sa train station. Ano ating ditang andal na sister? May forward ka sa iba, dito pa na send yan eh. Hindi ko na sila yung brother Jojo. Nandito naman siya. Brother Ricky. Wala eh. Iba ka matitindi mo sa pili ko malayo eh. Ako kasi yan, pwede naman yung nakita. Kamustahin natin frontliner? Frontliner? Frontliner. Lumasa ba ka? Frontliner. Bonus kayo ito natin. Frontliner. Kaya mo bayani. Sa frontliner. Kasi si PSG. Sa PSG na likod. Nasa kusina. Nasa kusina. Ito line up na paraan yan. PSG? PSG. Basta PSG. Sa El Pastor Omni.
Bro. Professor. Hindi ka na mo yan. Pero yung set siya. Dadal ka dyan sa mga play. Maganda kumain ka. Maganda ka movie. Yan. Sabi na ako, kasi naman tasing ko yung ingay ko. Alas ka rin, kapag ito ngayon sa akin. Makikita sila pag mag-aano na ako ng baka. Pag nabibigyan ako ng ginagalang pinapag. Oo, hindi. Hindi ko na siya ako nag-aano. Sino may box ko rin? Nakalive na ba? Bakit? Kinuha ng pulis yung ID. Pinapakabubo ng pulis niya. Bakit sino yung ID? Walang pasis to. Kasi sa bayan po siya, basan mandas. Ah. Malantanan, nakatainan. Dito sa may gitna, may boundary. Ay, nako. Pag-call tayo sa Panginoon. Bakit forward tayo? Dahil tayo ng sister. Yun, pulis pa yun. Nagpalarap pa yun. Yan. Ayun na ako. Welcome po sa bawat isa. Happy Sunday sa lahat. Amen? Amen! Magdala magpuri sa Panginoon. Salamat sa Diyos sa kanyang katapatan sa ating buhay. Kayo po tumayo lahat. Bigyan natin ng papuri mula sa ating mga puso. The Lord our God is good. Amen? Kasabay ko ng pagpalakpak natin. Hallelujah.
It's a joy.
kanya sa ating mga pagkukulang. Patuloy tayo inaabot sa kanyang dakilang kamay. Tayo po patuloy mag-respond din sa kanyang pag-abot sapagkat mapahamak ang maraming tao dahil hindi nakikita ng Diyos. Ang Diyos ay nanatili po. Sa mga ito, patuloy natin awitan ng Diyos. Siya ang lahat-lahat sa ating may wala ng Jesus the Lamb of God.
Tayo po ngayon mga kapatid ay dadalangin sa ating Panginoon. Dalangin po natin ang mga prayer concerns na ito mga kapatid. Una, ang mga evangelisms po, Bible studies natin. Patuloy na samahan ng Panginoon sa kabila ng COVID-19. Tayo ay makapagpatuloy na makapag-conduct ng mga Bible studies at ganoon din ng mga pangangaral ng salita ng Diyos. Dalangin din natin mga kapatid ang tinatawag na natin mga genuine converts, mga key converts, mga disciples, patuloy na gamitin ng Panginoon at ganoon din ay magbangon siya ng mga magmi-ministers dito po sa church na ito mga kapatid. At ang revival ay patuloy natin iingin sa ating Panginoon. Ganoon din, financial breakthrough sa bawat isa. Amen. Ano po ba? Ganoon din po sa ating pong church mga kapatid. Ang visa mga kapatid ng aking pong asawa at ng aking pong aking pong anak ay patuloy po natin panalangin sa Panginoon dahil nga po sa mga pangyayari ng COVID-19 ay napipigilan po. Supposed to be next week ay aking pong flight. Pero na-cancel po yung aking pong flight dahil nga po doon dapat kasama ko na sila pagbalik. Ngunit hindi nga po nangyari yun. So patuloy pa rin po natin ipanalangin mga kapatid. Ganon din, panalangin po natin sa ating Panginoon yung mga leaders po natin. Po mula kay Pastor Wayman Mitchell, Pastor Greg, Pastor Glenn, Pastor Boyd, Pastor Manny, Pastor Seth. Kamakailan ay kami nagkaroon ng meeting at talaga pong apektuhan mga kapatid ang mga churches po natin sa Pilipinas. At panalangin po natin po mga kapatid na itong ang COVID-19 ay mawala na dahil hindi lamang ito may epekto sa buhay ng mga tao, personal, kundi sa gawain ng Panginoon. At ganoon din mga kapatid, yung mga local at international churches po natin ay samahan ng Diyos. Kagalingan kay Brother Leoman sa kanya pong vertigo, kay Sister Sherilyn, at ganoon din po kay General Jovic, ay patuloy po natin tingin sa Panginoon. At meron din pong prayer request po na i-forward po sa aming mga pastor. Kita po isa pong bata, actually sanggol, na kapapanganak lang, siya po ay nasa incubator. Ang pangalan niya ay medyo kakaiba kasi kunin ko lang yung pangalan. Ang pangalan ng sanggol na ito ay si Kenji Hayden Tanael. Premature baby ito na may pneumonia. Yes, premature baby na may pneumonia. So hingin po natin sa Panginoon na ang kompletong kagalingan ay ipagkaloob ng Panginoon sa kanya. Ganon din po yung mga pangailangan po natin. Sino po may pangailangan sa Panginoon? Amen. Dalangin din po natin yung mga kasama po natin na wala po sila, hindi po sila makapunta ngayon dahil sa mga pangyayari ito. Idalangin din natin na sila po ay ating po makasama na sa lalo't madaling panahon. Panalangin po tayo ni Brother RJ ngayon po umagang ito. Pero bago po yan, minsan pa magsambit tayo ng panalangin sa ating Panginoon. Purihin po natin ang ating Diyos sa Panginoon. Glory, hallelujah, Jesus. We praise your name, O God. We magnify your name, O God, Jesus, Panginoon Jesus. Patuloy kami dumadalangin sa iyo, Panginoon, na iyong samahan. Ang church na ito, Panginoon, God. Panginoon, patuloy ka magligtas sa mga bagong kanan ng mga Diyos. Kami sa iyo, bansa, O God. Patuloy ka, Panginoon, nadalangin namin sa iyo. Patuloy ka lang aming pinakama sa mga Panginoon. Salamat, Diyos. Patuloy ka lang pangalan ng Diyos. Nasaka pa ng bawat isa mo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Minsan pa, Panginoon, nagpapasalamat kami, Lord God, sa iyong katapatan, dakilang Diyos, sa bawat isa, Panginoon, maging sa iyong kabutihan, dakilang Diyos, na patuloy na nararanasan ng bawat isa. Lord God, sama-sama kami minsan pa lumalapit sa iyong makapangyarihang pangalan, Panginoon. Ang prayer concern ng church sa ito, dakilang Diyos, ay patuloy mo, Panginoon, kataguin, patuloy kang kumilos, dakilang Diyos, sa kapanin mo, Panginoon, ang fellowship na ito, Lord God, upang ang aming mga kababayan, ibanlangin, dakilang Diyos, ay magkaroon po, Panginoon, ng relasyon, pananampalataya, Panginoon, at magkaroon ng pagkakakilala sa iyo. Dakilang Diyos, patuloy mo samahan ang mga gawain, dakilang Diyos, ng fellowship na ito, patuloy yung pagbungahin, palaguin ang mong banal, maging ang financial breakthrough, dakilang Diyos sa church na ito, patuloy mo, Lord God. Lord God, alisin na, Panginoon,
Lord God, patuloy ka, Panginoon, Lord God, bawat Panginoon ng generous giver, mula sa mananampalataya, dakilang Diyos, hinihiling din po namin, Panginoon, ang genuine convert, minister, disciple, dakilang Diyos, maglilingkod at magpapagamit, Lord God, ng kanilang mga boy. Lord God, patuloy mong gamitin instrumento, dakilang Diyos, sa mga evangelism, Panginoon, ito'y manindaan, dakilang Diyos, upang marami pong makakilala, maligtas, dakilang Diyos, sa lugar na ito. Lord God, patuloy din namin sinasama, patuloy namin sama-sama, dakilang Diyos na dinarating sa iyo, Lord God, ang kagalingan, dakilang Diyos, sa mga kapatiran na may sakit, karamdaman. Yes. Ganon din po, Lord God, kay baby, KG, Panginoon. Lord God, patuloy itong maghimala, dakilang Diyos, Yes, sa kanila po, God. Panginoong pamilya. Lord God, alam ko po, kayo po ang dakilan namin magagamot, Panginoon. At kami po ay nag-declare, dakilang Diyos, nakikilos ka sa baby ito, dakilang Diyos. Lord God, dalangin din po namin, Panginoon, at kami po ay nakikiusap, dakilang Diyos, Panginoon, sa sitwasyon, Lord God, ng buong mundo, Lord God, dahil sa COVID-19. Lord God, kayo po ang makapangyarihan, Panginoon. Kaya dalangin namin, dakilang Diyos, ito na po'y mawala na, at hindi na po magtagal, dakilang Diyos. Alam niyo po, Panginoon, sitwasyon ng mga gawain, Panginoon, ito po'y nakaka-apekto. Pero Lord God, alam ko po, na ito'y iwawakasan mo na, dakilang Diyos, pero revival, dakilang Diyos gagawin, Lord God, sa mga fellowship na ito. Dakilang Diyos, muli namin sinasama at dinadalang, Panginoon, Lord God, sa pagkakataong ito, Lord God, sa aming pong pangangaral, Panginoon, ng iyong mga salita, dakilang Diyos, patuloy mong kasiyahan, Panginoon, patuloy na ito'y magamit namin, Panginoon, sa aming katatagan, sa aming pananampalataya. Ganoon din po, Panginoon, mangusap ka, kasama ng banal na Espiritu, dakilang Diyos, sa mga narito, Panginoon, maging sa mga nanonood, Panginoon, patuloy kang mangusap at patuloy mo yung comfort ng bawat isa. Dakilang Diyos, ganoon din po ang pangangailangan, patuloy tinataas namin sa iyo. Ganoon din, dakilang Diyos, hindi lang, Panginoon, pangangailangan, bagkos ang iyong proteksyon, dakilang Diyos, ay patuloy na ipagkaloob sa bawat isa. Maraming salamat, dakilang Diyos, hindi din po namin maugad ang iyong makapangyarihang pagkilos, pangungusap, Panginoon, sa oras pong ito. Patuloy mo ang biyayaan, dakilang Diyos, sa pamagitan ng iyong salita. Maraming salamat sa iyo po ang kapurihan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Palakpakan po natin natin, Panginoon. Praise God. Ngayon, mga kapatid, wala muna tayong kamayan. Fist bump pwede. Fist bump, gano'n na lang po. Wala po muna tayong kamayan, mga kapatid. Po. Pero awitin po natin, God is good all the time. God is good all the time. It's all the praise. It's all the God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good. God is good all the time. It's all the praise. It's all the God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is good. He's so good. Praise God, napakabuti ng Panginoon. Amen po ba? Tayo po ay ingatan ng Panginoon. Opo. Sino po nakabalita dito nung nangyari? Nung last week, sino po nakabalita? Opo. Yung mga Army ba yun? Navy ba sila? Navy. Mga Navy ay yung mga gumala at sa kanilang paggala ay maraming lugar ang naapektuhan po. At isa nga po doon, mga kapatid, na lugar na kanilang ginalaan ay Tainan. No? Tainan. Kaya nagkaroon ng disinfection. Actually, doon din sa Shinzoying, meron din ganun. Pumunta rin sila doon sa Shinzoying. At yung isang mall nga doon ay nagsara. Close muna. Pero mga kapatid, patuloy tayo mag-ingat, manalangin, kaya po tayo po ay meron po mga ilang pong dinagdag na pag-iingat, yan, may social distancing tayo, Ganun din po yung ating po mga mask, amen po. So, kaya po sa loob ng church ay nag-ano rin tayo ng mask. Alam ko mahirap mag-mask, amen po ba? Lalo hindi ka sanay. Sino po dito sanay na nag-mask?
Sa atin, ako mga kapatid, nasanay lang ako, Dito. nandito na lang. Pero nung ako ay, nung wala pang virus mga kapatid, hindi rin ako nagmamask, nahihirapan akong huminga. Di ba? Mahirap mong huminga, mahirap magsalita, pero yun, kailangan natin yun, kesa naman magtanggal nga tayo ng mask, hindi na tayo makahinga. Mamatay tayo dahil sa virus. Mahigi na itong mag-mask tayo. Amen po. So, yun na po. Sumunod lamang po doon sa pinapatupad po ng ating po mga usher. Yung pong pagkuha po na inyong pong pangalan, ng inyong pong temperature, ay kailangan po natin yan. Nang sa gayon ay, kung meron po pumunta man dito sa atin, mag-observe or matingnan yung ating pong gawain, nakita po nila na we are doing yung social distancing. Dahil meron din tayong records doon mga kapatid na kung saan yung temperature natin ay maayos. Huwag po dadayain ha. Yan. So kung medyo tumaas po yung inyong temperature, umabot po ng 37.5. Huwag po kayong matitisod, huwag po kayong magtatampo. Hindi po muna kayo namin papapasukin. Pero ano lang yan mga kapatid, hanggang 2 or 3 test. 2 hanggang 3 test yun. Kasi minsan sa sobrang init, kaya tumataas yung temperature. So, experience namin yan kasi may meron kami mga bata na estudyante, ganun din pagpapasok sila sa school. Tinitingnan namin yung temperature. Di ba yung mga bata malilikot, tapos mainit pa, kaya tumataas yung mga temperature nila. Kaya, yun mga kapatid. So, titingnan natin. Okay, so, huwag po tayo matitisod po roon. Kung kayo po ay aming papauwiin kung talaga kayo po ay aabot ng 37.5. Amen po ba? Amen. Amen. So, ngayon naman po may live stream tayo. So, pwede pa naman pong makapanood po doon sa ating pong live stream. Sa mga hindi pa po nakakaano sa akin, subscribe. Hindi po ako nagpaparami ng ng subscriber. Hanapin nyo lang po yung pangalan ko, Julius Setiar. Iba pa ata makikita nyo doon may mga video ka doon iba, di ba? Sa YouTube yan? Sa YouTube. So, hindi naman kakaiba, pero yun yung mga dating videos pa. So, yung mga kapatid, nandun po yung ating po ilang po mga live stream na rin po. So, yun mga kapatid. At ganoon din po sa mga nagla-live stream, sinasabi ko nga, paglaanan ng oras, isipin mo na talagang ikaw ay hindi ka lang basta manonood, kung hindi, sasama ka sa gawain. Parang attend ka rin ng church, pero doon ka lang sa bahay mo. Huwag yung isipin kasi, lalo nga po sa mga nagla-live stream, ay pwede ka naman mapanood yun mamayang gabi. Walang pagkakaisa pag gano'n, tama po ba? So, kinakailangan pa rin tayo ay mayroon pong unity. So, spiritually mga kapatid, sama-sama pa rin tayo. Amen po ba? Amen. Amen. So, ganoon po mga kapatid. At ganoon din, meron po tayong mga ilang po mga pagbabago sa ilang po mga gawain dahil nakipag-usap nga po sa akin ng ilang po mga disciples, yung ambush ministry po muna natin ay suspended. Ang English Club ay suspended po muna. Pwede mag-flyerings pero hindi talaga yung ginagawa natin tulad sa ambush ministry na kumukuha tayo ng pangalan. Hindi muna natin ginagawa yan dahil magkakaroon kasi ng contact. Hindi naman natin kilala yung ating pong mga kausap. So, meron po tayo mga doon. And then, isa pa nga po doon, kaya rin po kung mayroon tayong suspended po na natin yung English Club dahil sa majority ng mga estudyante na or pumupunta sa English Club natin ay galing po ng NCKU. Kamakailan po, isa rin po ang NCKU sa pinuntahan po ng mga army or ng mga navy na yon, ng mga sundalo na yon mga kapatid. Kaya medyo, sabi nga ni Brother Reynald, napanood niya sa balita bro, na nagdi-disinfect nga yung NCKU. So, ingat tayo. Ingat po tayo. Kaya yung mga kapatid, hindi po muna natin yung gagawin. So, sinuspend muna natin yung English Club. Hanggang kailan mga kapatid, hindi ba natin po alam? So, ngayon po, meron pa lang po muna tayong mga Bible study. Sa concern nga ay wala muna tayong Bible study kasi hindi rin nagpapapasok sa kanila. So, doon naman sa mga dormitory, sa URE, sa ngayon po ay nagpapapasok pa rin
Doon po, kaya nagkaanak pa rin tayo. Pero doon sa Manstrong, meron din silang mga adjustments po doon. So, yung po mga kapatid. Kaya, sama po natin sa panalangin po yun, na talagang mawala na itong COVID-19. Amen po ba? Apektado na tayo, extend na extend yung sa Pilipinas. Amen po? Amen. So, sino po hindi na-apektuhan ng kamag-anak sa Pilipinas? Hindi po na-apektuhan yung kamag-anak po ninyo. Meron ba? So, lahat tayo. Amen po, lahat tayo na-apektuhan. Yun nga sinabi ko, flight ko dapat next week. Dapat, sama-sama together na. Happy together na sana eh. Wala, na-postpone na. Eh, happy naman po kayo. Hindi na iwan. So, yun mga kapatid. At sama niyo po yun sa panalangin lagi na ito yung makasana. At yun nga sinabi ko sa pangako ko kahapon sa discipleship, kung ano po yung sinasabi po ng ating pong gobyerno, hindi lamang sa Pilipinas, kundi dito sa Taiwan, ganoon din po ng ating pong mga employers, ay sundin po natin. Amen po? So, lalo na po sa mga ministers. Alam ko, ayaw na ayaw yung mawawala sa gawain. Amen ba? Pero, kaysa naman mawalan kayo ng trabaho, eh wala tayong pamalit sa trabaho ninyo. Pag nawalan kayo ng trabaho dito, uwi kayo. Tama ba? So, wala tayo sa Pilipinas eh. Na kapag nawalan ka ng trabaho, lipat ka lang ng kumpanya. Tama? Eh dito hindi. Pag nawalan ka ng trabaho, uwi. Ayun. Gusto nyo nun? Ayaw natin ang gano'n. Kaya maging matalino po tayo. Yun po mga kapatid. Okay? Yun po yung ating pong, ilan po sa ating pong mga pabalita. At yun din po mga kapatid, kung sanay po kayo dumaan dito sa isang pintuan dito, at doon din po sa mga nanonood sa ating pong live stream, ito pong malapit po sa single elevator na pintuan, ay atin po muna itong i-close para po isang lugar lamang po muna tayo ng entrance. Yun. No? Para yung kasi mag-check ng body temperature, ay iisang lugar na para bago kayo pumasok. Kaya isa na lang po yun. Meron tayong frontliner dyan sa ano. Walang PPE eh. PE na lang bro, no? PE na lang. Physical education na lang. Na wala kang PPE. So yun mga kapatid. Kaya yun po, sumunod tayo doon. At kagandahan naman dito, yung elevator na isa pa lang nakita ko nito, at saka dito pala isa, ay meron na rin silang alcohol. Pero ano man mga kapatid, tayo rin mismo ay nagpo-provide po ng alcohol. So, ano lang po tayo, mag-disinfect na po tayo. Yun lang mga kapatid. At tayo po ngayon ay dadako po sa isang pong patutuo. Ito po pinagpala ng Panginoon. Amen ba? Amen! Praise God. Ito talaga napakabuti ng Panginoon. Palapahan po natin ang Panginoon habang lumalapit si Brother Name. Magandang umaga po sa ating lahat. Nais ko lang po magbalik pasasalamat sa Panginoon dahil sa laging pag-iingit niya sa akin sa bawat araw sa aking trabaho. At ngayon nga sabi nga, sa Thursday birthday ko na naman. Nagtagtag na naman po. Piling ko na parang nakasakay sa barko. Lagi ako parang, piling ko nakasakay ako sa barko sa elevator, sa elevator, parang taas baba. Yung nararamdaman sa akin, malas yata yung ano ko. Hirap na hirap nga po kahit yung ultimo yung damit ko. Hirap na hirap akong buhatin kasi yung washing machine nasa taas, ay nasa baba. Yung sampay namin nasa third floor. Ultimo yung damit ko lang nilaban, hirap na hirap akong iyak-iyak. Eh paano pa kayo sa trabaho? Eh puro bakalan pa sa amin. Kaya nagpalipat ako dun sa medyo maganda trabaho eh. Yun nga lang, parang yung visor ko parang hindi mo sa akin naniniwala, parang nag-i-inactive lang ako. Kaya tinanggalan niya ako ng OD, hanggang ngayon walang OD. Kaso karami sa amin talaga walang OT kasi umina nga. Kaya ang sabi ko parang malas yung 2019 ko. Pero hindi pala, pinagpala pa rin ako ng Panginoon kasi yung June, yung time na kinusap ako ni Pastor na kung gusto ko dumugtog dito sa church. At doon nga, unti-unti pinagpala. Kaya magniwala lang tayo sa Panginoon kahit na anong problema dumating sa atin ng pagsubok. Kumapit lang tayo sa Panginoon kung tayong may makalimot manalangin kasi mga time na yun parang gusto ko na rin uwi eh. Kasi ang hirap ng trabaho namin, bakalan eh, tapos ang sakit ng likod mo. Halos 3 months pa ako nag-ano nun eh, Hindi, nagpan ba yun?
Therapy. 3 months therapy po, kinaoriented ko para ginas binabanat ang gano'n. 3 months po. Pero talagang pinagpala pa rin ng Panginoon at ngayon nagpapatuloy pa rin kahit na sa mga ganung problema hindi ako pinabayaan ng Panginoon, pati sa pamilya ko. Na yung mga anak ko hindi nagkakasakit, yung po talaga yung the best po na regalo ng Panginoon, yung kalusugan na unti-unti po rin niya pa rin akong pinapagaling at nararamdaman ko naman po yun dahil sa pagmiministeryo sa kanya at hindi po niya ako binibigay sa mga ganung bagay. Kaya nagpapasalamat ako sa panibagong taon na ibinigay niya sa akin na sabi nga Panginoon, kahit anong mangyari maghabang po yung papatuloy sa'yo. Kahit saan ako makarating, makauwi man ako ng Pinas. Yun lang po, maraming salamat. Amen, praise God. Pagpapagod natin ang Panginoon. Kami mga kapatid, tayo po mga Kristyano, darating po sa atin yung mga pangit na pangyayari. Amen po ba? Amen. Pero kapag merong ang Diyos na pinananampalatayanan, po, ang Diyos din naman ay magiging tapat sa iyo. Amen. Hindi tayo papabayaan ng ating pong Panginoon. Kalimutan ko pala sabihin, morning services po natin ay 10:30 at ang afternoon service natin ay alas 2 po ng hapon. Yun nga, wala muna tayong English club. Discipleship ay 7 o'clock po at mga kapatid. Ito, nawa matuloy ito mga kapatid. Kaya po hanggang ngayon tentative pa yan. Dahil hindi natin nga alam kung ano ang mangyayari na po. Pero manalangin tayo ng bago mag-anniversary, wala na tong COVID na to. Amen po ba? Amen. So, first anniversary natin, pinagpala tayo ng Panginoon, may revival ang church. Amen po ba? Talagang mapupuno natin ito, hindi dahil lang hiwa-hiwalay tayo. Amen po ba? Kung talagang tayo palalaguin pa ng Panginoon. Ang kailangan ng mga kapatid, tayo po ay patuloy na maging tapat sa Panginoon. Amen po ba? Huwag tayo bibitaw sa Diyos at tayo po ay pagpapalain ng ating Panginoon. Ngayon po, tayo po ay makakapakinig ng awitin. Wala pala special number. Tayo po ay wala eh. Ba't mo sinabi yun? Awitin. So, wala. Tayo po ay magkakaloob sa ating pong Panginoon. Ihanda natin ang ating pong mga puso at ang ating pong mga pananalapi. Amen po ba? Yeah. Ito po lang mga kapatid, sa pagbibigay, bago maghamon si Brother Ricky, ay isipin niyo po muna mga kapatid na hindi po natin kayo pinipilit. Amen po? Wala pinipitan. Kumbaga, ito po ay pinapaunawa natin sa umaga ito at ipapaliwanag nga ito ni Brother Ricky Karumba. Palapahan po natin ang ating Amen. Lahat ay kalalakihan. Wow. Wow! Uy! Yung wow! Pau na lang. Tayo po ay magkakaloob sa Panginoon. Yan. Galatians 6:9. At huwag kayo mga pagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa kapanahonan ay magsisipag-ari tayo. Kung hindi tayo mga pagod, hindi ang mga sasawa. So sa pagtatayaga, meron pong nilaga. Amen. Lalo-lalo na ang bayan ng Diyos, titingnan natin ang kasaysayan ng Biblia, ang Israel, bayan ng Diyos, amen. So ngayon, we are spiritual Israelites, ang mga tumanggap sa Panginoon, amen, sa Panginoong Jesus ay kaisa niya na tagapagmana ng buhay na walang hanggan, sabi ng Biblia. So tayo ay sa bayan ng Diyos, amen. We are the citizens of heaven. Kaya lang dito tayo nakatira, pero citizen tayo, amen. Amen. Kung tayo nakatira tayo ay citizen, ibig sabihin nakaroon tayo pero ang ating citizenship. Amen? Nandito man tayo sa Taiwan, pero our citizenship ay Pilipino. Meron din mga kapatid, nasa mundo tayo, citizenship natin ay nasa langit. Therefore, tayo ay bayan ng Diyos. Kung titingnan natin, ang bansang Israel ay pinili ng Diyos. Dami nilang mga kasalanan sa Diyos, kinalimutan ng Diyos yun. At sila ay tinutulungan lagi ng Panginoon sa kanilang mga pagdadalamhati, sa kanilang mga dahil noon sila ay nasasakop na ibang bansa, sila ay ginagawang alipin. At isang beses sila po ay nakipamayan sa Ehipto. At sila ay gustong tawagin ng Diyos, alisin doon sa pagkakaalipin.
Kaya sa kanilang mga pagtatyaga doon ay sinukuya naman ng Diyos yun, mga kapatid. So sa ating mga pagtatyaga, mga kapatid ko, sa gawain ng Panginoon, sa pagpunta sa church, sa pagbibigay, sa pagkakalob, yan ay hindi kinalilimutan ng Diyos. Amen? Amen. Lalo na sa mga nagbibigay ng talagang para sa Diyos yung ikapu. Yan ay hindi nakalilimutan ng Diyos. Aani at aani tayo. Ang bansang Israel sa kanilang pagkakasakop sa Ehipto, almost 400 years, sila ay tinulungan ng Diyos. Tinawag si Moses para alisin sila sa bansang Ehipto. Para sumamba sa let my people go. Para sumamba sa Diyos. Kasi sa Ehipto, sa paraon ay walang worship. Gusto ng Diyos ang worship. Amen. Ng kanyang mga anak ay sumamba sa Kanya. Kasi doon hindi makapagsamba sa Kanya, ginawang alipin. Pero tapat sila sa kanilang pagiging alipin. Alipin man sila pero tapat sila. Mga kapatid ko sa Panginoon ang sinukulian ng Diyos sa kanila. Nakamama ang pangyayari mga kapatid dahil sila ay inabot ng Diyos sa kanilang mga pangangailangan. Nung sila ay paalis na sa Ehipto, ay halos sabi ng Biblia ay hinubaran nila yung mga Ehipsyo. Ano ibig sabihin hinubaran? Yung kanilang makakamitan halos ipinadala sa kanila lahat. Basahin natin. Exodus chapter 11, meron dito 2:3 hanggang 12, 32 hanggang 36. Dito man tayo sa chapter 11. Exodus, not Genesis. Chapter 11, verse 2 to 3. Magsalita ka ngayon sa pakinig ng bayan at humingi ang bawat lalaki sa kanyang kapwa at bawat babae sa kanyang kapwa ng mga hiyas na pila at ng mga hiyas na ginto. Yung kapwa na yun ay yung mga Egyptian kasi palis na sila. At pinagbiyayaan ng Panginoon ang bayan sa paningin ng mga Egyptian. Saka si Moses ay lalaking naging dakila sa lupain ng Ehipto sa paningin ng mga lingkod ni Paraon at sa paningin ng bayan sa chapter 12, 32 hanggang 36. Dalhin ninyo kapwa ang inyong mga kawan at ang inyong mga bakahan gaya ng inyong sinabi at kayo yumaon at pagpalain din naman ninyo ako kasi napilitan niyo ng Paraon sila ay palayasin kasi pinakahuling salot na pinadala siyam na salot pinadala ng Diyos sa Ehipto. Nagmamatigas pa rin ng Paraon. Ayaw pakawalan yung mga Israelita kasi napapakinabangan nila sa mga gawain doon. Pero ang Diyos gusto palayain ang kanyang bayan sa pagkakaalipin. So ito, habang sila ay pinapalanggan, ayaw na sa kanila kasi yung pinakahuling salot, yung mga panganay ay namatay. Kasama doon yung panganay ng Paraon. Yung mga Israelita sinabihan ng anghel, sinabihan na ni Moses, kasi kinausap siya ng Diyos, sa magitan ng ngayon, magpahit kayo sa mga pinto nyo ng dugo ng kordero para magdanong anghel na pumupuksa ay lampasan kayo. Doon po yun. So nalampasan yung may mga panganay kasi may mga dugo sa kanilang mga nakapahid, sa kanilang mga pintuan. So yung Paraon ay nadamay kasi may panganay din siya. At yun ay nakamatay. Kung baga sobrang lungkot sa panahon na yun sa kanilang lugar, iyakan. Kaya pinalayas na sila na pilitan. 33, at pinagmadali ng mga Ehipsyo ang bayan na madali ang pinalis sila sa lupain. 400 years yun na, pagkakalibig sapagkat kanilang sinabi kaming lahat ay patay na at dinala ng bayan ang kanilang masa bago humilap. Nagluluto ng pandesal, hindi pa humihilap, kung apoy pa lang, dinala na. Maluluto din naman sa init, sabi. na nababalot ang kanilang mga masa sa kanilang damit. Sa damit na lang nilagay sa ibabaw ng kanilang balikat. At ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa salita ni Moses at sila ay humingin sa mga Ehipsyo ng mga hiyas na pilak. Ito na yun. Mga hiyas na ginto at mga damit. At pinagbiyayaan ng Panginoon ang bayan sa paningin ng mga Ehipsyo. Ano pa't binigay sa kanila anumang hingin nila at kanilang hinubaran ang mga Ehipsyo. Grabe. Imagine natin yan sa pelikula na yan, di ba? Imagine, grabing biyaya. Amen? Nagkaroon din nagkaroon din ng bayan yung kanilang pagiging alipin sa loob ng 400. Pinabaulan sila ng mga ginto, sabi ko, mga silver. At lahat halos yung pinadala sa kanila. Wow, biyaya yun.
Amen. Kasi dadalhin nila yon sa may purpose doon sa pagsamba. Amen. Yung mga hayop, kaya alay doon sa pagsasambahan nila. Yun ang purpose. Mga kapatid ko sa Panginoon, hindi kinalilimutan ng Diyos ang ating mga binibigay pero kakalob sa aming gawain. Amen? Amen. Because He is the God of Jacob. The God of Jacob, pag sinabing the God of Jacob, sapagkat si Jacob ay naging kumbaga, ang kahulugan ng Jacob is heel catcher or trickster o kaya mandaraya kasi nagaya niya yung kanyang kapatid, kambal sila. Nakuha niya yung basbas ng kanyang ama na si Isaac. Siya ang nakakuha. Sa Psalms chapter 46:11, sabi nun, the Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. 145:5, happy is he that had the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God. The God of Jacob. Pinalitan po yun ng pangalang Israel sapagkat he is the Prince of God. Yung pangalan niya masama ang kahulugan, pinalitan niya ng Israel. Yan po yan, yung Israel ngayon. The Prince of God. The God of Jacob is a window of hope. The assurance that your past is not important when you cry out in desperation and God touches your life. It is still true until now, mga kapatid. Kung ikaw ay iiyak sa Diyos, kung ikaw ay lalapit sa Panginoon buong puso, kung papakumbaba kahit anong ating past, marami tayong nakaraan masasama, pero babaguhin niya ng Diyos. Amen? Amen. Ibig sabihin ng God of Jacob. He's still our hope. Amen. Pag ginawa mo kanyang kalooban, kasi minsan ang mga tao ay, lalo na mga naglilingkod sa Panginoon, gusto agad bakit ay bunga ng kanyang ginagawa. No, there's a time for all. Amen. In season. Amen. Lahat ng mga bagay may panahon. Katulad nung, ang kanilang pagsisilbi, na walang bayan, nagkaroon din ng panahon na Ani. pag-ani. Amen. Ganun din mga kapatid sa ating mga pinagkakalob sa gawain ng Panginoon, lalo na yung mga tapat sa kanila ikapumay, tayo ng pag-ani. Amen. Amen. At yan ang ipinangako ng ating Diyos na buhay. Kaya umaga tayo po ay patuloy na magtatanim kapag tayo sumasampalataya na tayo ay patuloy na ani sa takdang panahon. Ito po ay ginagamit sa paglawak ng gawain ng ating Panginoon. Nakirang Diyos, ang aming pagbibigay ngayong umaga ay mayroong purpose o God. Ito Panginoon upang ang iyong kalooban sa ibabaw ng mundo, ang iyong mga salita, ang iyong kaharian patuloy na lumawak. At o Diyos, ito ay pagpapunaw mo sa amin, ito ay aming duty bilang mananampalataya ng pagkaloob namin Panginoon na walang reklamo at walang pagkatubili ang aming Panginoon mga ikapo Diyos na hindi ng aming mga offering o Diyos. Kaya patuloy mo magpalayan ng bawat isa ayon sa kakayanan, ayon sa kanilang puso ng magpapasya Panginoon kung paano na magkaloob sa iyong gawain, sumuporta sa iyong gawain. Lord, balikin po ng maraming beses sa aming hanap buhay, pamilya, at sa aming mga sarili sa iyong gawain. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil po ay magbigay. Tayo sa Panginoon, tayo ay magiging. Tayo sa Panginoon, tayo ay magiging. Praise God. Gusto po natin ang ating po mga Biblia sa Exodus chapter 12. At hindi rin po ko lalayo doon sa hinamon ni Brother Ricky sa pagbibigay. May kinalaman po doon ang aking pong ipangaral ngayon pong umaga. Exodus chapter 12, kapatid. Ang mga Israelita ay may kaugalian na tinatawag na Passover. Ang pinakaliteral na meaning po nito mga kapatid ay pass without touching. Ito ay commemoration nila mga kapatid na sila ay iligtas ng Panginoon sa Ehipto dahil nung dumating ang ikasampung sumpa. Yan nga po mga kapatid. Yung sinasabi ni Brother Ricky kanina, so mayroong siyam na sumpa
na dumating sa Ehipto dahil sa katigasan ng puso ng Paraon, ayaw niyang pakawalan ng mga Israelita. Po. So, kumbaga, sabi ng Panginoon, ito na, last na to. At ito po yung pinakamatindi sa lahat ng sumpa. Dahil nung una, yung tubig, ginawang dugo, wala lang sa kanya. Nagpadala ng mga locust, wala lang sa kanya. Nagpadala ng mga palaka, magkarami-raming palaka, wala lang sa kanya. Pero dito mga kapatid, ay kumbaga talagang natibag ang Paraon. Ano po? Mga kapatid, ang sumpa na ito mga kapatid ay sinasabi na kung saan ang lahat ng mga panganay na anak ay kinuha ng Diyos, sila ay namatay. Ano po? O di kaya naman mga kapatid, itong mga Israelita, mga Egyptio, mga kapatid, sila po ay namatayan. Sa totoo lang mga kapatid, ito po ay matindi. Dahil sa isang gabi, napakaraming Egyptio ang namatay. Ngunit walang namatay na Israelita. Imagine niyo po na nakatira kayo sa isang bansa. Hindi po tayo na pag-uusap lang sa isang bayan lang. Hindi lang tayo hindi natin pinag-uusapan ang isang syudad lamang o isang munisipyo. Kundi isang bansa na kung saan mga kapatid, ang lahat ng mga panganay ay mawala. So masasabi po natin doon mga kapatid ng almost, masasabi natin na 1/3 ng mga tao ay namatay. Hindi na natin gano'n. Hindi ko po alam wala naman po sa computation doon kung gano'n karami. Pero imagine po natin ito mga kapatid. Isipin mo, Taiwan. Lahat ng panganay. Sino dito panganay? Oh. Lahat ng panganay, kunin ng Panginoon. Diba? Kasi sabi naman ng Panginoon, ang panganay ay Kanya. Kaya ano na yung mga kapatid, yung sumpa na yun, ano po nangyari? Kinuha ng Panginoon ang lahat ng panganay sa Ehipto. So talagang napakatindi po ng pangyayari yun, pero mga kapatid, gaya sinabi ko kanina, walang namatay na Israelita. Bakit po mga kapatid? Dahil meron nga pong ginawa ang Diyos sa kanila. Na-share ko din po ito sa discipleship kahapon. Pero ito mga kapatid, pag-usapan nga po natin Passover. Buksan po natin ang ating po mga Biblia, Exodus chapter 12, verse 7. Buksan po natin. At kukuha sila ng dugo niya at ilalagay sa dalawang haligi ng pinto at sa itaas ng pintuan sa mga bahay na kanilang kakainan. Ganun din po, buksan din po natin Exodus 12, verses 12 to 13, at ganito po magkakasabi ng salita ng Diyos, sapagkat ako'y dadaan sa lupain ng Ehipto sa gabing yaon, at aking lilupulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, maging tao at maging hayop, at gagawa ako ng katulanlaman sa lahat ng mga Diyos sa Ehipto. Ako ang Panginoon. 13. At ang dugo ay magiging sa inyo isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan, at pagka aking nakita ang dugo, ay lalampasan ko kayo at walang salot na sa inyo napapatay sa inyo. Panalakit ko sa lupaing Ehipto. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming pong salamat na kami po ay dinako mo sa gawain na ito. Maraming pong salamat, Panginoon, na inyo po kami binigyan ng pagkakataon upang pagbulay-bulay ng iyong pong salita. Dakilang Diyos, hindi po umaasa sa aming pong sariling kakayanan, kundi umaasa po sa iyong pong biyaya, at patuloy kayong mangusap sa aming Panginoon. Panginoon, makita po namin ang kahalagahan ng Passover na ito, Panginoon God. Makita po namin, Panginoon, ang kahalagahan ng pangyayari ito at kung paano namin ito may apply po sa amin po mga buhay. Pagpalain po ang bawat isa, ang Espiritu ng Anto ay tinataboy po namin sa impyerno in Jesus' name. Ganun din Panginoon na naman po mga pakanan ng kahawa ay tinataboy po namin sa pangalan ni Jesus. Pero pagpalain po ang pangalan ni Jesus salita. Maraming po salamat sa pangalan ni Jesus. Ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi na Amen. Amen. Praise God. Medyo mahirap talaga na may mask. Tatanggal-tanggal. Magkalaman yung mask ko tsaka yung salamin.
No? So pag-usapan natin mga kapatid, Passover. Passover. Ano po? Hindi pwedeng overpass ha, daan. Daanan nyo ng ano. Di ba yun? Passover. Ano po? So, bakit nagkaroon ng Passover? Dahil mga kapatid, ito nga, ang ibig sabihin nga ng Passover, pass without touching. Ibig sabihin mga kapatid, dumaan sa kanila yung ang angel of death, pero hindi sila hinipo. Hindi na nangyari yung kamatayan. Bakit po mga kapatid? Una, the blood of the Lamb, ito nga po, and the blood of Christ. Sa Exodus chapter 12 verse 3, ganito po ang pagkakasabi ng salita ng Panginoon. Salitain ninyo sa buong kapisanan ng Israel na inyong sabihin, sa ika-10 araw ng buwang ito ay magsisikuha sila ng ganang kanila bawat lalaki ng isang kordero. Ayon sa mga sambahayan ng kanilang mga magulang, isang kordero sa bawat sambahayan. Sila mga kapatid ay pinaghanda ng Panginoon ng lamb o yung tinatawag kong batang tupa. Sinabi po natin lamb, batang tupa po yan. Ang laman nito mga kapatid ay kakainin po nila para sa Passover. Ngunit ang dugo nito mga kapatid, ayon po sa verse 7, ay gagamitin na pinakaselyo ng kanilang tahanan upang ang kamatayan ay dadaanan lamang sila at hindi ito papasok sa kanilang pong tahanan. Sabi po doon sa verse 23 ng Exodus mga kapatid, sapagkat ang Panginoon ay daraan upang sugatan ng mga Ehipsyo at pagkakita niya ng dugo sa itaas ng pinto at sa dalawang haligi ng pinto ay lalampasan ng Panginoon ang pintong yaon at hindi papayagan ang manunugat ay pumasok sa inyong mga bahay na sugatan kayo. Pag sinabi po sugatan doon mga kapatid, hindi na po basta pag sinabi sugatan, yung sugat na hindi. Hindi yung patayin talaga mga kapatid dahil hindi nga yung plano ng Panginoon. Ito po. Excuse me mga kapatid. Okay. Ito nga mga kapatid ay nangyari, mga kapatid, ang mga panganay ng anak mula sa anak ng Paraon, mula sa Paraon, mga kapatid, hanggang sa hayop, ay namatay. No po? Pero tanda po natin ang pangyayari ito, God saved the Israelites because of the blood. Naligtas sila dahil sa dugo. Naligtas po sila dahil sa dugo to, hindi na kumbaga. Kaya nga lumagpas na lang. Pass over. Ninagpasan sila. Dinaanan sila, pero nilagpasan dahil nakita yung dugo. Mga kapatid, nais ko rin sabihin sa iyo na God saves you because of the blood. Tayo po ay nililigtas sa Panginoon dahil po sa dugo. Hindi ito dugo ng isang tupa, kung hindi ito po mga kapatid, kundi dahil po sa dugo ni Kristo. Dahil sa dugo ni Kristo mga kapatid, ikaw at ako ay nalinis. Ang sabi po ng 1 John 1:7. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may kisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. So, tayo po ay iniligtas ng Panginoon dahil po sa dugo, dahil po tayo po ay nilinis ng Diyos. Amen po. Dahil sa dugo mga kapatid ni Kristo, tayo ay natubos. Ang sabi po sa Acts chapter 20 verse 28, ganito po pagkakasabi ng salita ng Panginoon, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa ko ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Tingnan po natin ito. Saan tayo tinubos ng Panginoon? Madalas po natin sinasabi, we are redeemed. We were redeemed.
Pag sinabi natin tinubos, ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin tayo po ay nakasanla. Tama po ba? Sino po dito nagsanla na? Baka may nagsanla ng kaluluwa rito. Wala naman. Delikado. Delikado yun. Di ba? Naranasan po natin magsanla. Natatandaan ko po nung mga kapatid ako mismo, nagsanla rin. So, sila nagsanla kami yung alakas po namin. No? Dahil kinapos kami. Kinapos kami sa finances dahil nagkaroon nga kami ng problema. Ano po? Ngayon, yung pag sinabi po natin sanla, mga kapatid, nasa atin pa rin yung pagmamay-ari na yun, pero pansamantala natin, tinanggal yung karapatan natin sa bagay na yun. Tama po ba? Kasi nga, isinanla mo. Amen po. Hindi mo totally binenta. Yes, sa iyo pa rin yun. Pero yung authority na yun, mga kapatid, ay tinanggal mo sa iyong pansamantala. Ganon din po ang nangyari po sa atin. Pero mga kapatid, tayo po ay nasanla. Pero hindi tayo sinanla ng Diyos, ha? Huwag niyo po isipin ganon. Hindi tayo sinanla. Tayo mismo, mga kapatid, isinanla natin yung ating po mga sarili natin sa kasalanan, sa diablo. Nung tayo po ay nag-commit ng mga kasalanan, mga kapatid, yun yung pagkakataon na sinanla natin yung ating mga sarili sa demonyo. Kala po natin, sinasabi natin, ay, sinanla niya yung kanyang kaluluwa sa demonyo. Maliban pa yun, mga kapatid. Maliban pa yun. Pero nung tayo, mga kapatid, nagkasala, ibig sabihin, mga kapatid, tayo ay pagmamay-ari ng Diyos. Pero temporarily, nawala yung karapatan niya para sa atin. Bakit po, mga kapatid? Dahil po sa ating po mga kasalanan. Pero dahil po sa dugo ni Kristo, tayo ay kanyang binayaran. Hindi tayo binayaran ng kayamanan ng Panginoon. Hindi niya ginamit, mga kapatid, yung pera. Hindi siya gumamit ng ginto. Hindi siya gumamit, mga kapatid, ng pila para tayo ay mabayaran. Para tayo ay matubos. Kundi ang ginamit ng Panginoon, walang iba, kundi ang kanyang dugo. Dahil sinasabi nga po sa salita ng Panginoon, sabi po doon, kundi dahil sa pagtiis ng dugo, walang kabayaran ng kasalanan. Ito po. At isa pa rito, mga kapatid, dahil sa dugo ni Kristo, ang tao at ang Diyos ay nagkaroon ng reconciliation. Ano po ibig sabihin ng reconciliation, mga kapatid? Ibig sabihin nagkaroon ng pagkakasundo. Tandaan po natin, nung nagkasala tayo sa Panginoon, tayo ay humiwalay sa Diyos. Ibig sabihin, nagrebelde tayo sa Diyos. Amen po ba? Amen. Kasi iniisip po natin, ay hindi naman ako nagrebelde sa Diyos. Nung gumawa ka ng kasalanan ng kapatid, nung namuhay ka sa kasalanan, nagrebelde tayo sa Diyos. Bakit, mga kapatid? Dahil ayaw ng Panginoon sa kasalanan. Tama po ba? Amen. Pero ginawa natin. So, ibig sabihin, nagrebelde tayo. Parang ganito lang yung mga kapatid. Kung tayo po ay sinasabihan ng ating po mga magulang, for example, ako noon, huwag ka maninigarilyo. Huwag ka maninigarilyo, huwag mo ganito gawin, yung ganito mga bagay. Pero, ginawa ko, mga kapatid, ibig sabihin pa rin no, nagrebelde pa rin ako kahit patagong yun. Ganon din po tayo sa Diyos. Kumbaga, nagrebelde tayo, ibig sabihin yung relasyon natin sa Panginoon nasira, nawasak. Pero dahil po sa dugo ni Kristo, nagkaroon po tayo ng reconciliation. Siya po yung naging mediator po natin. Ano po yung sinasabi sa Colossians chapter 1 verse 20. Ang sabi po ng salita ng Diyos ay ganito, at sa pamamagitan niya ay pakipagkasunduin sa Kanya ang lahat ng mga bagay na pinapayapa niya sa pamamagitan ng dugo ng kanyang krus. Sa pamamagitan niya, sinasabi ko maging mga bagay sa kalupaan o mga bagay sa sangkalangitan. So, ibig sabihin, mga kapatid, ang Panginoong Jesus ay naging daan upang magkaroon tayo ng reconciliation muli sa Diyos. Ganun din, mga kapatid, dahil sa dugo ni Kristo,
tayo mga kapatid ay pinatawad. Alam niyo po, ang pagpapatawad ng Panginoon dati, kinakailangan na mayroon kang i-sacrifice. Ano po? Meron kang ginagawang dapat na gawing sakripisyo. Ano yun? Hindi kasi sinasabi mong sakripisyo, gagawa ka ng mabigat na bagay. Kung hindi, pag sinabi po natin sakripisyo na ito, mga kapatid, yung sacrifice na ito ay yung hayop na walang dungis, walang kapintasan, ito po ay papatayin, at yung dugo na yun yung gagamitin, mga kapatid, para mawash yung kasalanan, maalis yung kasalanan. Pero mga kapatid, kumbaga tayo, aminin po natin, hindi po natin kakayanin pumatay ng hayop. Amen po ba? Para lamang patawarin yung ating po mga kasalanan. Amen po? Sige nga po, imagine po natin, araw-araw ka nagkakasala, ilang tupa ang iyong papatayin. Sige nga po, isipin nyo, hindi na po kakayanin. Amen po ba? Hindi na po kakayanin ng ating ng mga tao. Kaya po dahil po sa pagmamahal ng Panginoon po sa atin, nagkaroon na lamang ng isang kordero. Walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus upang tayo po ay patawarin sa ating po mga pagkakasala. Sabi po sa Ephesians chapter 1 verse 7, ang sabi po ng salita ng Panginoon ay ganito, na sa Kanya meron tayo ng ating katubusan sa pamamagitan ng Kanyang dugo, na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng Kanyang biyaya. So, tira po natin sa verse na ito, mga kapatid, makikita po natin dito, na tayo po ay nagkaroon ng kapatawaran. Hindi mo na kinakailangan mag-alay ng hayop. Hindi mo na kinakailangan magbigay ng tupa sa Panginoon, kung hindi ang dugo na ng Panginoon ang naging katubusan po natin. Kaya naman mga kapatid, kung noon ang pinakaselyo ng mga Israelita upang maligtas ay ang dugo ng tupa, mga kapatid, ngayon ang kinakailangan mong selyo ay ang dugo ni Kristo. Ito lang sinasabi ko, mga kapatid, hindi mo kinakailangan pahiran ng dugo sa sarili mo. Sa panahon na yun, amen po, sila po ay nagpahid ng dugo sa mga pintuan. Ito po, sabi natin, kinakailangan, kailangan parang patawa din ako, magpapahid din ako, maglalagay din ako ng krus, o di kaya naman, magpapahiran. Hindi yan, mga kapatid. Kundi kinakailangan mo maunawa na dapat si Kristo ay pumasok sa buhay mo. Kaya naman, mga kapatid, gusto mo sabihin sa inyo, mga kapatid, sa oras na ito, na ang kinakailangan natin gawin ay yung magkaroon tayo ng spiritual covering ng blood of Christ. Tayo po ay makover spiritually ng dugo ng Panginoong Jesucristo. Hindi mo kinakailangan pahiran na. Tapos na yun. Kung hindi sa panahon na ito, mga kapatid, ang kinakailangan mo, walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya, kung nasa atin ang selyo, mga kapatid, ang kamatayan ay hindi po tayo hahawakan nito. Pastor, totoo ba yung sinasabi mo, hindi na tayo mamamatay? Dalawa po yan. Una, mga kapatid, ang physical at ang spiritual na kamatayan ay pwede mong maiwasan kung ikaw ay mararapture. Alam po ba natin yung rapture? Ibig sabihin po ng mga kapatid, ikaw ay kukunin ng Panginoon sa pagdating niya. Hindi ka mamamatay physically. Pastor, biblical po ba yan? Wala naman po nabasa sa Bible na rapture no word. Wala po, mga kapatid, kayo mababasa na yun. Dahil yung word na rapture ay kailan lamang po yun. Pero yung meaning nun, yung kahulugan nun, mga kapatid, ay nasa Biblia. Nasa po yun? 1 Thessalonians 4:15 to 17. At ganito po ang sinasabi ng salita ng Diyos. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon na tayo nangabubuhay na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi tayo mamumuna sa anumang paraan sa
nangatutulog, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mabubuhay na magmuli. Kung magkagayon, verse 17, tayo na mabubuhay, na natitira ay aagawin kasama nila. Ito po yung sinasabing rapture, aagawin, kukunin. Aagawin kasama nila sa mga alapaat upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. Kung tayo ay magiging tapat, nasa iyong selyo. Yung angel of death, hindi sa iyo pupunta. Kung hindi, ang kukuha sa iyo, mga kapatid, ay ang Panginoon mismo. Hindi ka mamamatay, hindi mo mararanasan. Amen. Ewan po ba? Yun yung tinatawag na rapture. Ngayon, mga kapatid, kung tayo naman po mamatay physically, sinabi din po doon sa verse na yun, mga kapatid, na tayo ay muling bubuhayin ng Panginoon. Amen. Pastor, parang imagination ata yan. Hindi, yan ay salita ng Diyos. Hindi natin pa pwedeng baliin po yan. Yan ang pinangako ng Panginoon sa atin. Bubuhayin niya yung mga namatay at kukunin ng Panginoon. So, yes, pwede nga natin pong maranasan yung physical death, pero yung ikalawang kamatayan, which is yung impyerno, mga kapatid, ay hindi po natin ito mararanasan. Hindi tayo mapupunta sa impyerno. Kaya, kapatid, lagi natin hingin lalo na sa ating pananalangin. Hingin mo yung dugo ni Kristo na siyang lumukob sa iyo. Araw-araw. Ano po? Lagi hingin mo yun sa Panginoon. Lord, ako'y lukuban mo ng iyong banal na dugo. Lord, ako ay pahiran mo ng iyong banal na dugo. Nang sa gayon, mga kapatid, ang selyo ay laging nasa iyo. Amen po ba? So, pangalawa, mga kapatid, sa ating pong pangaral ngayong umaga, the unleavened bread. Ano po ibig sabihin ng unleavened bread? Ibig sabihin po ito ang tinapay na walang libadura, pampalsa. Exodus chapter 12 verses 8 to 11 ay ganito po ang pagkakasabi. At kanilang kakanin ang laman sa gabi yaon na inihaw sa apoy at tinapay na walang libadura, kakanin nilang kaulam ng mapapait na gulay. Huwag ninyong kaning hilaw o lutuman sa tubig. Kung hindi inihaw sa apoy ang kanyang ulo, pati ang kanyang mga paa, at pati ng kanyang mga lamang loob. At huwag kayong magtitira ng anuman yaon hanggang sa kinaumagahan, kung hindi yaong matitira yaon ay sa kinaumagahan ay inyong susunugin sa apoy. At ganito ninyo kakanin, may bigkis ang inyong baywang, ang inyong mga payapak at ay nakasuot sa inyong mga paa, at ang inyong mga tungkod ay tangnan ninyo sa inyong kamay, at inyong kakanin dali-dali siyang Paskwa ng Panginoon. Ganon din po, mga kapatid, basahin din po natin verse 39, same chapter. At kanilang nilutong mga munting tinapay na walang libadura ang masa na kanilang kinuha sa Ehipto, sapagkat hindi pa humihilab, sapagkat sila itinaboy sa Ehipto at hindi sila nakatigil o nakapaghandaman ng anumang pagkain. Mga kapatid, sa mga verses na ito, ang Diyos ay hindi pinahintulutan ang mga Israelita na kumain ng tinapay na may libadura o yung tinapay na may pampaalsa. Ibig sabihin ng mga kapatid, yung tinapay na yon ay flat. Skyflakes. Ang tinapay na yun, mga kapatid, flat. Try nyo po magluto ng tinapay na walang libadura. Sigurado po yun. Yan po ay hindi po yan lumbo, hindi yan naalsa. So, flat yan. Ano po? Ang tinapay na may libadura, mga kapatid, o pampaalsa ay sumisimbolo sa kasalanan. At ayon nga po sa akin po isa pong nabasa, mga kapatid. At ito po sa English ang sabi, leavened bread represents the wrong motives, such as malice, and sin, such as wickedness, that may still reside in our thinking.
So kumbaga yung tinapay daw pala na may liberdura, mga kapatid, ito po ay sumisimbolo sa mga maling motibo, katulad ng mga malisya. Tama po ba? Ang mga malisya, maling motibo yan eh. Pag nanasahan mo yung babae, sa mga babae, wala namang babae dito, pero may mga babae sa online, pag nanasahan yung mga lalaki, mga malisya. Ganon din po yung kasalanan. Ito po ay ang tinapay ng may libadura, ito po ay sumisimbolo sa mga kasalanan. Kumbaga nananatili pa ang kasalanan. Unleavened bread represents having our hearts filled with sincere motives and eagerness to apply the pure truth revealed in God's Word. Ano po ba ang meron sa tinapay ng may libadura? Ibig sabihin, may daya kasi umaalsa, di ba? Naranasan niyo po ba bumili ng tinapay pagkagat mo puro hangin? Diba? So, sa tinapay, no? Biglang Tama po ba? Pagkakain mo, akala mo ang laki pero may daya. Dahil po yun sa pampaalsa. Ano po? At ganoon din po mga kapatid, sinasabi po dito, ang tinapay na walang libadura, ito ay, kumbaga, nagsasabi ng pure. Walang halo, walang daya. Ito po. Kumbaga, ganun din po yung ating pong mga puso. So, mga kapatid, kinakailangan tayong mabago at maalis ang ating pong mga maling pag-iisip at ang mga kasalanan natin, mga kapatid. Matanggal ito po sa atin, mawala po ito sa atin. Ngunit ang tanong po mga kapatid, ngayon po umagang ito, kaya ba natin ito natanggalin sa ating mga sarili na tayo lamang ang gagawa? Kaya po ba natin? Mahirap. Ewan po ba? Hindi po natin ito kakayanin. Lalo na yung mga bagay na ito po yung kinaugalian na natin o yung tinatawag na naging addiction na natin. Smoking is addiction. Alcoholism is addiction. Drugs, syempre, addiction yan. Ito. Ganon din po yung tinatawag na doon, yung tinatawag na sex addiction. Kahit sino na lang pwede, basta may ano lang. Makaraos lang, diba? So, hindi natin po kakayanin na natatandaan ko po na sabi ko, isa sa pinakamahirap na tatanggal ko yung paninigarilyo. Paninigarilyo ko na, ang hirap talagang tanggalin. Pero sa biyaya ng Panginoon, nawala po ito, natanggal po. Amen! Amen po. Hindi natin ito kaya ng sarili lang natin po mga kapatid ko. Hindi, kinakailangan natin ang Diyos upang ang kamatayan ay lumagpas din po sa atin. Tandaan po natin mga kapatid, na kapag tayo po ay namumuhay sa kasalanan, ang kamatayan ay dadaan po sa atin. Ito. Hindi ako ito rin po mga kapatid, ang kinakailangan po natin sa umaga ito, yung tinapay upang tayo po ay mabuhay. Pero hindi ko po tinutukoy dito mga kapatid, yung tinapay na talagang tinapay. Pastor, hindi naman po talaga masarap kung puro tinapay araw-araw. Tama po ba? Hindi yun ang sinasabi ko. Ano po? Lalo na tayo mga Pinoy, amen po. Hindi katulad ng mga Amerikano eh. Ang dinner nila tsaka lunch, hamburger, pizza, ano, mga iba't ibang klase pang tinapay. Eh, hindi tayo ganun. So, pastor, hindi masarap yun. Hindi yun ang sinasabi ko mga kapatid. Kung hindi, kinakailangan po natin yung tinapay ng buhay. So, sabi po sa John chapter 6 verse 35, ay ganito. Sa kanila sinabi ni Jesus, ako ang tinapay ng kabuhayan. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom at ang sumasampalataya sa akin kailanman hindi mauuhaw. Tandaan po natin mga kapatid, na kung tayo po ay kakainin po natin ang tinapay ng buhay, ay hindi rin po daraan po sa atin yung kamatayan, na yung ikalawang kamatayan, yung sinasabi ko nga na impyerno. Bakit?
Dahil ang Panginoon mismo ang pinapasok mo sa buhay mo. Siya yung magiging sustaining mo para mabuhay ka. Yung kumbaga masustain mo yung sarili mo para mabuhay ka. Pinag-quarantine sila ng Panginoon. Amen po ba? Amen. Kung mabasahin po yung Bible, Exodus chapter 12, pinag-quarantine sila ng Panginoon, huwag kayong lalabas. Amen po? Gaya ng sinabi ko kahapon, pero kung Pilipino ata itong mga to, baka lumabas. Matitigas ang ulo. Ang sinabi ng Panginoon sa kanila, huwag lalabas. Pero ang kaganda sa mga Israelita, sumunod that time, hindi talaga sila lumabas. Pero mga kapatid, sa panahon na yun, kumain sila para masustain nila yung sarili nila. Yun yung sinasabi ko, yung Passover na yung kinain po nila yung tinapay na walang libadura. Maliban po doon sa tupa na kinain po nila, may ginawa sila, kumain po sila mga kapatid. So sa atin mga kapatid, kinakailangan natin kainin yung tinapay ng buhay. Walang iba kung hindi ating Panginoong Jesus. Hindi ko po sinasabi ito literal. Kunin niyo po ito na. Pastor, paano po kakainin ng Panginoong Jesus? Hindi mo yan literal. Hindi mo nito pwede kainin ng Biblia. Pastor, masarap ata itong. Pastor, nakakain ko na po. Bakit bro? Nakain ko na po yung tinapay ng buhay. Nasa page 200 na po ako. Hindi yan yung sinasabi ko, mga kapatid. Kung hindi, mga kapatid, papasukin mo, mga kapatid, ang Panginoon sa buhay mo. Nang gano'n sa gayon ay ang kamatayan ay hindi rin tumaan sa iyo. Sa dalawang paraan yung paraan na manatili silang buhay. Yung dugo, pangalawa, yung unleavened bread. Yung po yung paano sa kanila. Manatiling buhay. Ngayon mga kapatid, ang tanong ko, ito po ay practice ng mga Israelita. Should Christians do it? Ang mga Kristiyano po ba ay kinakailangan gawin ito? Amen. Bilang mananampalataya ng Diyos ni Israel, ng Diyos na buhay, dapat ba natin itong gawin? Dapat ba natin itong i-commemorate, mga kapatid? Ang sagot mga kapatid, yes. Ngunit sa panahon na ito, ay hindi po ito tinatawag na Passover, kundi ito tinatawag na communion. Yung niligtas po doon mga kapatid, sa Passover na yun, mga Israelita yun. At meron nga po doon sa verse na hindi ko lang naisulat dito mga kapatid. Ang mga foreigners, mga hintil, hindi pa pwedeng gawin yun. At kung hintil ka nga, meron kang parang gusto mong gawin yung Passover na yun, may kailangan kang gawin. Ngayon, may proseso. Ngayon mga kapatid, itong pagkakataon na ito tinatawag na communion. Kung titignan natin mga kapatid, ang ginawa ng Panginoon, nung ginawa ng Panginoon at ng mga disciples, ang communion, ito po ay sa panahon ng Passover. Buksan po natin ang ating po mga Biblia, Matthew chapter 26, verses 17 to 19. Ang unang araw nga ng mga tinapay na walang libadura, ito po yun yung Passover activity nila, ay nagsilapit ang mga alagad kay Jesus na nagsisipagsabing, saan mo ibig na ipaganda ka namin upang kumain ng kordero ng Paskwa? At sinabi niya, magsipasok kayo sa bayan ng sa gayong tao at sabihin niyo sa kanya, sinabi ng guro, malapit na ang aking panahon at ang iyong bahay, sa iyong bahay, magpapasko ako pati ng aking mga alagad. Verse 19, at ginawa ng mga alagad ang ayon sa pinag-utos sa kanila ng Jesus at inihanda nila ang kordero ng Paskwa. So mga kapatid, ginawa po nila ito sa panahon ng Passover. Okay po? Yung communion. Ngunit sa pagkakataon nito mga kapatid, tignan po natin, ang communion ay hindi ito sumisimbolo sa pagliligtas ng Diyos sa mga Israelita mula sa sumpa, kundi ito ay sumisimbolo sa pagliligtas ng Panginoon mula sa impyerno na siyang ikalawang kamatayan.
Itong communion mga kapatid, hindi na ito sumisimbolo doon sa ginawa ng Diyos nung nakaraan. Kung hindi ito yung pinapakita ng Panginoon sa atin, na communion na ito kapatid, ito po ay patuloy na pagliligtas ng Panginoon sa atin sa impyerno. Amen po ba? Ang kamatayan mga kapatid, araw-araw gusto tayong dalawin. Yung kamatayan, sinasabi ko dito, yung pagpunta ka sa impyerno, yung kala mong kamatayan, gusto tayong pasukin yan, gusto tayong kunin yan. Pero mga kapatid, hindi na nga yung ipinapahintulutan ng Panginoon dahil mga kapatid, tayo po ay nasa Kanya na. Amen po ba? Pinapasok na natin ang Panginoong Jesucristo sa atin. Kumbaga, yun na yung sumisimbolo doon. Ang grape juice o yung wine mga kapatid ay sumisimbolo sa dugo ng ating Panginoon na siyang tumigi sa krus ng Kalbaryo. Amen po? Yun na, yung dugo ng Panginoon, yun na. Hindi na yung pinahid nila. Hindi na yung dugo na kordero ng tupa, yung pinahid nila, kung hindi mga kapatid, sa panahon na ito ng communion, yung dugo na mismo ng Panginoon, yun yung kinocommemorate natin. Ang tinapay na walang libadura naman mga kapatid ay sumisimbolo sa katawan ng Panginoon na pinahirapan at ipinako sa krus. Basahin niyo na lamang po sa inyo pong pagbabasa sa inyo pong mga tahanan mga kapatid. Sabi po doon, ang tinapay ay sumisimbolo sa katawan ng Panginoong Jesucristo. The blood of Christ and the body of Christ. Blood of Christ mga kapatid, yun nga wine o yung grape juice. At yun nga po yung sa katawan naman ng ating Panginoon, yung ating pong tinapay na walang libadura. Kaya sa pag-take natin mga kapatid ng grape juice at ng unleavened bread ay hindi ito Passover mga kapatid. Ang ginagawa natin kung hindi communion. Amen po. Pero ang tanong, Pastor, magko-communion ba tayo ngayon? Hindi pa po mga kapatid. May hinahanda pa po kami at may pinaghahanda pa po tayo. At meron pa po isa pong pangangaral patungkol po dyan dahil hindi po lahat mga kapatid ay pwedeng mag-take. Kung ang Passover ay may rules and regulations na isinet ang Panginoon, mga kapatid, sa communion, meron din tayong susundin rules and regulations. Bigyan ko na po kayo ng isa. Una, pag ikaw ay mag-take ng communion, dapat wala kang galit sa puso mo. Amen! Wala kang dapat galit sa puso mo. Bakit mga kapatid? Pwede ba na tanong? Walang galit. Tandaan mo ang dugo at ang tinapay at ang dugo at ang katawan ni Kristo, ang tinapay at ang juice ay nagsisimbolo yan sa pagpapatawad ng Panginoon. Ngayon, may galit ka, hindi ka magpapatawad, magpapartake ka niyan, magkakasala ka lang. So isa yun sa mga kapatid sa sasabihin po natin. Pinaghandaan po natin yan. Dapat nga po, ngayon po April, kung napunta po rin si Pastor Manny, siya po yung magkano po sa atin mag-communion. Pero, mga kapatid, kung wala man na siya, paghahandaan natin kung ano ba yung mga gamit na nandyan, yun na lang. Maybe next month, ito pong May, igawin po natin yung communion. Kung hindi natin nagawa ngayong April, so balak po natin ngayon pong May, ay magawa po natin yan yung communion na yan. Tandaan po natin, yan ay pag-alala ng ginawa sa atin ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. So, mga kapatid, sa ating pong pagtatapos, sa ating pong conclusion, nais mo rin bang lumagpas sa iyo ang kamatayan at maligtas? Patuloy natin papasukin si Kristo na siyang dugo na sumiselyo ng kaligtasan at ang tinapay na nagbibigay ng buhay po sa atin. Let's take it. Yan po ba? Take lang po natin yun. And with that, the eternal lake of fire or the second death will pass over us. Nagpasan tayo. Hindi tayo pupunta sa impyerno. Amen po. Pero, requirement ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon.
Ngayon po tayo lahat, meron po kami mga first timer. Meron po kami first timers, tama po ba? First time? Wala na po yun. Wala ba? Nakatay na po ba before? Okay. So wala na pong first timers ngayon. So, bubuksan po natin ang harapan. Awitin po natin yung ginawin po kanina. Obstacle. You are my all in all. Kapatid, ang Passover na ito ay hindi lamang po mga kapatid, sa pagpatungkol sa Passover na ito, ay patungkol lamang sa mga Israelita. Pero dito po ay may apply po natin po sa ating po mga buhay. Dahil ang bordero ay hindi na yung tubang o hindi walang iba kung ang ating Panginoon. Hindi na yung dugo ng tupa ang kinakailangan ng kapatid, kundi ang dugo ng Panginoon sa Kristo ang siya pinis sa atin. Pero din, mga kapatid, ang mga Panginoon, ang kanyang katawan, ay siyang ibinigay upang tayo po ay mapatawad sa ating mga pagkakasala. Kaya sa umaga ito, binubuksan ko po ang harapan. Ngayon pa na ito, ipagpasalamat mo sa Panginoon ang kaligtasan na iyong natamo. Ang pagpasalamat mo sa Panginoon na ikaw ay nailigtas, lumagpas sa iyo, lalagpas sa iyo ang kasalanan, lalagpas sa iyo ang kamatayan, dahil ilinis na ng Panginoon ang iyong kasalanan. Ang minahawin ko lang yung Jesus Keep
Tayo po ay manalangin ngayon pong umaga ito. Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyo pong ginawa sa aming pong mga buhay. Mahal Panginoon, marami pong salamat sa iyong dugo na iyong pong ibinigay para kami po ay matubos. Marami pong salamat, Panginoon. Panginoon, sa inyo pong kalooban sa aming Panginoon God. Hallelujah, Lord Jesus, sa inyo pong Panginoon God na ang inyong pong katawan, Panginoon, ay inyong pong inialay para po sa aming Panginoon God. Kaya, Panginoon, nagpapasalamat po kami, Panginoon God. Ang ilang Diyos, hallelujah, Lord Jesus, sa oras din ito, Panginoon, ano man po mga karumihan po namin, patawarin niyo po kami, Panginoon, at linisin niyo po kami patuloy, Panginoon God, patuloy ngayon pong banal na dugo, Panginoon God, ang siyang mag-cover sa aming Panginoon God. Panginoon, maraming pong salamat sa inyo po lahat ng kapulihan sa pangalan ni Jesus. Ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen! Sinalihan ko po, bawat isa mga kapatid, pag-pray po natin si Brother Leomar, pag-pray po natin. Kanya pong kaarawan sa 30. Ano po, ayun po dito po. Happy na birthday po. So, ituon po natin ang ating pong kamay sa kanya. Wala po muna tayong picture taking na po. Dahil social distancing nga, mahirap naman yung magpipicture tayo. Wala na tayo. Individual. Pag-pray po muna natin siya. Panginoong Jesus, maraming po salamat, Panginoon, sa buhay ni Brother Leomar. Ngayon pong ginagamit, Panginoon, sa church na ito bilang isang pong minister. Akilang Diyos, dalangin po namin, Panginoon, na inyo po siyang patuloy na gamitin, Panginoon God. Yan ang dinadalangin po namin sa inyo, sa kanyang pong kaarawan, Panginoon God, ang kumpletong kagalingan sa kanyang pong vertigo. Ganyan din, Panginoon. Pagpalain niyo po at ingatan po ang kanyang pong ang mga mahal sa buhay na nasa Pilipinas, Panginoon God, at patuloy din namin dinadalangin sa inyo, Panginoon, ang magandang kalusugan para sa aming pong kapatid na inyo, Panginoon God. Panginoon, gamitin niyo po siya, Panginoon God, sa pinakamataas na inyo pong pagkakatawag sa kanyang pong buhay. Maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin natin po. May ganda, no? Happy. Ako. Yan. So, wala po muna lalabas. Kakain po muna tayo. Ano po? Mga guys, come here. Let's go. Anong oras ba? Cancel lang na, Pastor. Bro. Okay. Oh, Pastor, distancing. Dito tayo.